Yes, uh, ka Eric meron niya ditong uh, natatalakay uh, na nakaraan patungkol sa merong dalawang uh, senador na parehong anak ng uh, president uh, presidente president. ang uh, pumalag president. sa umunoy yung <laughs> signature campaign. <laughs> Ito panoorin natin dahil meron tayong video patungkol sa ganitong talakayan. Sige. Kasunod ng pagsiwalat ni Albay Congressman Ed Salagman sa umano'y nationwide signature buying ng supermajority ng Kamara para isulong ang Charter Change o Chacha ay umani ito ng pagkundina mula sa mga senador. Sa isang pahayag kinundina ni Senador Amy Marcos ang mga taong umano'y nanunuhol sa mga distrito, local government units at potensyal na malagdaan na hayag at walang kahiyang pumayag sa isang inisyatiba ng mamamayan. Sa inilahad ni Lagman, ang pipirmang residente sa pinalalagdaang form para sa tsatsa ay bibigyan ng isang daang piso at anya 50% ng pondo ay ibinigay na sa mga alkalde at mga coordinators. Dahil dito sinabi ng nakatatandang kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos ng pagbabago sa konstitusyon sa pamamagitan ng mga nabining pirma na pinagmumukhang People's Initiative ay hindi tama sapagkat ang pagbabago sa ating konstitusyon ay hindi dapat ibinebenta. Ang pahayag ng senadora ay sinigundahan naman ni Senador Jinggoy Estrada. Sinabi ni Jinggoy na dapat imbestigahan ang sino mang nasa likod ng nasabing nationwide campaign. Git niya, iligal ang pagsolisit ng perma kapalit ng isang daang piso para isulong ang charter change. Malinaw anya na paglabag ito sa saligang batas at pagsasantabi sa democratic process. Kaugnay nito ay mayroon ng inilabas na desisyon ang Korte Suprema sa pagsusulong ng People's Initiative taong 2006. Ayon sa Korte, bagamat ang pagbabago ng konstitusyon ay pinapayagan sa pamamagitan ng People's Initiative, ay wala namang compliant implementing law o enabling law para rito. Matatandaan na una nang ipinagutos ni House Speaker Martin Romualdez sa nakarang buwan ng Disyembre na ripasuhin ang saligang batas para malaman kung dapat ba itong baguhin upang maging mas kaakit-akit para sa mga foreign investors. Pero sa panig naman ni Congressman Lagman ay wala naman siyang partikular na binanggit sa kung sino ang nasa likod ng nasabing umano'y signature buying. nakita naman natin na naging pahayag ng ating mga senador patungkol dito at talaga namang hindi ka karapat dapat nagawin yung ganitong klaseng pagbili ng uh, pirma, paglagda nila. Kung ito ay totoo, Oo. sapagkat na nagsiwalat si Congressman Nagman. Yeah. Correct, correct, ang Oo. gusto ko lang dito itanong para malaman din ng ating uh, mga kababayan, ay eh, yung uh, sino ba ang may pakana hmm. ng ganitong klaseng uh, gawain? Yeah. Maganda yung tanong na 'yan, Brother Franco. Yeah. pagkat uh, kung hindi at walang aamin dahil ito ay iskandaluso at maanumali ang hakbang. Kahiyahiya. kahiyahiya Doon tayo sa pangyayari. Mm. Ang pagbaba ng mga signature campaign ay dumaan sa mga mayor pero mga congressman din ang tumulong para ito'y maibaba sa mga distrito nila. So anong interes ng mga congressman na ito? Sinong kumukumpas sa kanila? Alam na natin kung sinong namumuno sa House of Representatives. Number one yon. Number two, nakalagay mismo sa form na kanilang ipinapanawagan sa House of Representatives na mag convene ng constituent assembly nakalagay sa form Frank ha? at yes. dapat ang Congress ay mag-vote jointly para ma-outnumber ang Senado hindi voting separately as two separate chambers of our bicameral legislative body so malinaw kung sino ang may motibo so kung akong tatanungin mo Frank nanggaling ito sa mga Uh, operations ng House of Representatives. Ngayon ititrace natin kanino konektado mm. si Attorney Abad na nagpapakilalang para siya ang contact person ng nationwide signature campaign na ito. Ang pangatlo dyan, Frank, sa imong tinatanong kanina, tinanong na rin ito ni Congressman Lagman, hindi man ito aandar pag walang pundo. Lumalabas na may binaba na pundo sa mga mayor. Ang binabanggit kanina ni Congressman Lagman sa balita ay 50% of the budget na i-release na. So kung tag-100 pesos yan, ang target nila is mga 10 to 12 million signatures, malaki yun, Frank, 100 billion ang gagamitin na pundo. So sino ang may kapasidad na gumastos ng hundreds of millions of pesos to close to several billions of pesos sa isang nationwide campaign na alanganin? Subalit alam natin na ang layunin ay gagamitin ito na tungtungan mm -hmm. para sabi nga ni Ma'am Lorraine, convert ang Kongreso into Parliament ang senador ay papapayagin sila na i-absorb sila into a transition term and then all of a sudden magre-resign daw ang presidente ito daw ang plano sapagkat magiging prime minister si speaker of the house at hindi na magkakaroon ng eleksyon kung mailulusot nila before 2025 so like, may it so question so um, maganda naman siguro yon I mean, kung, kung, kung matuloy yan mm ah uh, siguro there are some good things about it, etc. Di ba? Mm. Kasi yung continuity nandyan because there's mm. a prime minister. But, um, papayag siguro ang tao dyan. Basta si Martin Romualda, si, he inhibits himself. Hindi oh, siya kasali. They will not benefit yeah. from the result yeah. of the charter change. Baka tayo dyan. Yes.